eto pa yung isa eto pong um, team MR natin mga kababayan <laughs> nag-message sa akin no nagtatrabaho ako eh nagtatrabaho ako pangatlong topic ko natin ito mga kababayan sabi niya boss Mark etong ano na to etong picture na may pinakita nakita ko ho mga kababayan etong picture na to napapraning na yung mga taga Kojic Compound. Sabi ko bakit? O ano naman? Eh mukhang lalaki 'yan, nagse-selfie. Nagse-selfie doon sa harap ng Kojic. O kung ano-ano sinasabi nila diyan. Eh keso uh, kung may mga pulis daw at kung ano-ano pa. Napapraning na po. 'Di ba ho tayo, mga kababayan? Lalong-lalo na 'yan. Oh. Yung Kojic Compound nilang ipinagmamalaki. Yung kingdom nilang ipinagmamalaki eh sabi nila pinakamalaki daw po. O. Oh. Sa buong mundo ba? O oh, sa buong Pilipinas lang? O. Oh. Correct nyo na lang po ako. di ba? Ikaw, ako, ayan, nakaitim ako. Pipicture ako dyan. Ito, one, one and only in the Philippines. So, in the world, na pinakamalaking kingdom. O, oh, ba diba? Magpipicture. Aba, napaghinalaan po, mga kababayan. <laughs> so, ngayon, ang dami nag-comment dyan. Doon sa post nila, mga bossing. Nung babalikan ko na po, nung ina-download na po namin, yung para ipakita kung sa ano ginagawa ng lalaki, mga kababayan, ay eh, nagse-selfie lang po. Pagbalik po namin mga bossing, ayan. Mukhang mga napahiya. Nga nga tog eh, kahit kung ano lang hum, ano ba kayo ba bumabatak diyan? Ha, tamang hinala kayo. Sigaw kayo ng sigaw. Nabangag ang ating pangulo, pero yung mga ano galawan niyo diyan parang kayo ang bangag diyan ah. oh binura na po nila mga kababayan. Kaya eto na lang po ang aking naabutan. oh facebook.com press tracker oh ha. O ayan po eh. Eto na lang po ang aking naabutan mga kababayan. Ano ba? Post sabay delete sabi ni Jordan. Dennis De La Vega pang 310 like po. Salamat sir Dennis De La Vega. Hmm. Sobrang libo. <laughs> Talaga ni Kibs. Mga menor de edad na ang binabarurot. O, oh, ayan tuloy. Nang nahuli na si Kibs, lumantad na ang mga inaabuso. Asahan nyo po, mas madami pa po yan. Sabi ni Daddy, Arwin, 7K to 12K pesos yung makalan scotch whiskey. Opo, Sir Daddy, uh, Daddy Arwin. Kaya nga po ako, uminom na lang po ako sa gilid ng kalan. Oh, di ba? Tapos sa by nasa kalan. Oh, hindi makalan. Nasa kalan. Oh, di ba? Dapat pinuputulan na 'yan. Sabi ni Jason, sabi ni Roger uh, Joshua, sabi naman ni Jason Lara, Mark Ramos kaninong uh, bangkay ang huhukayin? Mamaya po pag-uusapan natin 'yan. Ano po? Fred Gina, daming problema ng bayan, mas magandang ipadala lang. Ay, sa, sa US, si Kibuloy. Total, may extradition treaty at matagal nang nauna. Tapos, unahin na lang po yung talagang problema ng bayan. Ano po? Padala na yan si Kibuloy doon. Oh, sila na bahala dyan. Tingin ko nga po, mga bossing eh. Yung si alias Amanda, o oh, okay na din yun. O oh, sige, padala nyo na po yan. Alam ko naman na hindi magagamit ni Kibuloy ang kanyang uh, kapangyarihan doon sa Estados Unidos. Oh. So, Baka po hindi paniwalaan pag sinabi po ni Kibuloy doon, ako ang may-ari ng universe. Di ba? Hindi po papaniwalaan sa ano yun, sa uh, Estados Unidos. Kajik! Alam nyo, magkumalma na kayo dyan. no Tapos na. Oh. wag kung sino-sino yung nagpipicture, nagseselfie dyan sa harapan ng inyong kingdom, eh nangangatog kayo. Di ba? Kinakabahan ba kayo? Alam ko yung iba sa inyo, eh, makakasuhan. Yung mga vlogger na uh, ninyo, makakasuhan din. O. Yung mga kasama nyo dyan, yung mga uh, umibabaw sa entablado, makakasuhan. no? Meron pa, yun yan, isa. Ang lakas ng loob na pababain yung sniper. Sniper rin daw po ang ating presidente. Makakasuhan din yun. Tsaka yun, yung nag -ano, yung nag ano tawag ko doon nanunuhol pero mo sa harap harap harapan ni Bato de la Rosa sabi ko kay General atore uh, Torre eh ayaw mo sumuko eh magkano ba ala tapong um, pagka hindi nila makuha yung kanilang gusto ano mga bossing eh talagang pera ang labanan oh anyway pastoral asan ba ito Nas eto sa pang-apat ho nating topic mga kababayan. Pastoral naman po. Yung mga pastoral, no? Eh nagrereklamo na din po. Ano pa? Ano pa to si Kibuloy? No? Ang daming ano, ang daming problema sa buhay ngayon. Kaya ho, minsan mga kababayan Hindi hu lahat ng mayaman ay eh, masaya. Tignan mo si Alice Go. <laughs> Napakayaman po, isang bilyon ang kayang iano. Isang bilyon ho. Pamanas. Isang bilyon ang kayang isuhol. Oh, sabi ni dating Senator Ping Lacson, hindi po masaya kasi ano, makukulong. Si Kibuloy, ang laki-laki ng Kojic Compound. Oh, merong mga kingdom, may dalawang helicopter, may dalawang um, aeroplano. Hindi din masaya. Paano? Nandoon sa oblo. O. Oh. Di ho ba? Ngayon naman, ito, pastoral naman po. O. Oh, pakinggan ho natin yung balita, mga kababayan, ha? O. Oh. Some of Jesus Christ founder, Pastor Apolo Kibuloy, kaugnay sa mga pang-abuso mano sa loob ng kanilang organisasyon. Madami talaga, ano? Sabi ni Edison. O. Oh. Sotelo, DDS bloggers, kakasuhan na. Obstruction of justice, mga senador at BP, kakasuhan din. Tapos ang pagtatanggol nila, eto. Oh, madami na namang nagre-reklamo. Hindi pa man nasisimula yan, may panibagong akusasyon sa pastor. May unang balita si Ian Cruz. Uulitin ko lang ha, doon sa mga magsasabi, o bakit ngayon lang, kayo, ano, pinupolitiko nyo na si Kibuloy, bakit ngayon lang kayo magkakaso, ganito, blablabla. bakit late hindi pa? Takot po sila kay Kibuloy, mga kababayan. Alam po nilang malilintikan sila mga bossing. Kaya po, eto, nalaman nila, eh meron pa nga isang bodyguard ni Kibuloy, di ba? Lumantad lang din nung hinahagilap na si Kibuloy. So, siyempre po, etong mga ito, maglalakas ng loob na po, mga kababayan. Para humarap. Kasi nasa oblo na eh. O. Oh. Tapos, priest na yung account. O. Oh. Mahihirapan ng kumilos sa mga yan. Mga panibagong akusasyon ng sexual abuse laban kay Pastor Apollo Kibuloy ang isinumbong umano sa mga pulis habang nagkakasa sila noon ng operasyon sa Kingdom of Jesus. Oh, habang nagkakasa na. Kumbaga, hindi lang po sa ngayong araw na ito. Nung nagkakasa na ng operasyon yung mga kapulisan,